channel. So, for today's mukbang, imumukbang ko ay, ginisang gulay. Yan. Upo siya. Upo na may shrimp, tapos may baboy. So, binonggahan ng konti. Nang biyanan ko yung sahog dito. Di ba may baboy na, meron pa siyang hipon. And then, meron din ako ditong tilapia. Siyempre, alam naman natin na kapag gulay, lalo na kapag mga giniginisang gulay na ganyan, ang pinaka partner niyan is pritong mga prito-prito. And syempre, pritong isda, hindi yan mawawala sa partner. And meron din pala akong buro dito, mamaya. Yan, burong Kapampangan. So, let's eat, let's start kasi nagugutom na ako. And let's talk mukbang to para bahala na kayo dyan. Basta kain lang ako ng kain. And sabayan nyo ako guys kung gusto nyo na din kumain or hindi pa kayo kumakain habang pinapanood nyo to. So, let's eat! I'm so excited. Nilagay ko tong yan. So, grabe, ang daming sahog nitong ginisang upo. Daming hipon, ang daming baboy. Mapaparami na naman tayo ng kain. So, kung lang tayo ng kasi mamaya din ako magbuburo. So, ayan. Magkakamay lang ako guys. Naghugas naman ako ng kamay. Kalang yung balbas ng hipon. So, let's eat. Kain na tayo guys. Sarap. Basta lutong bahay talaga. Ang sarap kasi marami din siya sa sahog. Perfect talaga pang sahog yung hipon sa sa mga gulay-gulay, no? Kasi nakakalinamnan, tsaka yung lasa niya. Sarap. Pag-uwa tayo ng fish, walang tayo ng fish dyan. Ayan mo yung fish. Sarap. Sakto lang yung lasa niya. Sa mga pag-isa-isang gulay na ganyan, bukod sa gisang gisang sitaw, ito upo, masarap din siya. Masarap din kapag bibigyan mo siya ng muswa. Yung lasa ng gulay, kahit hindi ka na mag-fish actually Pero syempre, sabi ko nga sa inyo, masarap tayo naman ng gulay. Mga Pritong Isda. Yun nga lang, yung tinig, paghandaan mo talaga. Kaya kahit dumadaldal ako dito tinitignan ko mabuti, baka naman matinig ako. Ng fish. At saka sa fish pala, gusto ko yung toasted na konti lang, hindi mo yung toasted, parang ganito. Para diba, hindi mo masyadong nalalasahan yung lansa. At saka mas masarap talaga siya kapag medyo toasted, yung sunog-sunog yung gilid-gilid ganyan. Masarap siya talaga. As
Paparami ka ng kain. So, ayan. Sa buro na tayo. Tikman natin tong buro. Kasi naaamoy ko pa lang parang ako naglalaway. So, ayan. Sarap. Sa Kapampangan, guys, laging may buro yan. Kunyari, kunyari, fiesta, ganyan, ayan, matik. Panggaan, nakakita kayo ng buro. Yung mga ayaw magbaboy, isda, tilapia, ayan, tas may buro, may mga steam na gulay. Ayan, kapag Kapampangan ka, or kapag nakikain ka sa mga Kapampangan, I'm sure 100% hindi mawawala yun. Kasi may mga tao na nagsasawa na sa baboy or sa mga karne. So, matik, yan yung kukunin nila. Ako man din kahit sa handaan. Halos, kinukuha ko fish. Yan. Balik tayo dito, guys. Kasi ang sarap talaga ng gulay. Matagal na pala akong yata nakakakain. Ay, hindi nakakain ako doon sa miswa. Pero yung gantong ginisa, hindi pa. So, kung habang pinapanood nyo to, hindi pa kayo nakapagluto. Sana nabigyan ko kayo ng idea. Kung wala kami dito sa bahay, kahit isa nyo lang to, tapos kulikot yung babi ko dyan. Carry lang, or kung kahit ano masakit nyo. Basta cook with love, para mas masarap. Ang sarap. Hanap natin ito itong isda kasi sayang naman siya. Pero ko lang sa tinik. Sobrang sarap na sarap ako sa gulay. Kita niyo ba? Parang naubos ko na to. Ayun o, kanina diba puno-puno yan. So, konti na lang siya ngayon. Tapos matamis-tamis yung upo. Kaya talagang ang sarap niya. At tapos na pala ako. Hindi ko na malayan kasi sarap ng kinakain. Tapos nagkakumay ka, masarap. Ito na akong tubig, guys. Alam niyo ba, I'm so proud of myself kapag nakakaubos ako ng kanin sa bukbang ko. So, ayan guys, ganyan lang kasimple. Kita nyo naman, ubos ko na yung kanin ko. And, ayan na lang yung natira sa gulay, guys. Ayan. Tapos, isang tilapia lang, ayan. Malaki kasi yung tilapia, so, talagang pinuruhan ko yung gulay kasi na-miss ko tong gulay, itong ginisang gulay. At buro, tinikman ko yan, of course. So, ayan guys, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Ganyan lang po kasimple yung aking mukbang. So, sana nagustuhan nyo and please paki-like po kung nagustuhan nyo. And please don't forget to subscribe to our channel. See you next video. Bye!